Lama tandi lama sadi oh
mo. Ko, makapagkaman masa. Kung pura-pura pa na, naging ako na. Mugyable, pulsin, mugyable. Pura ko ba? Ko na hadi. Ano ko, pura-pura, nasiwa na. Dili, hindi na wag, totoo. Pura ang wala nga sunod kuno ka na nung masigi. Hindi, pulsin. Pulsin, masih ya, doon to, lintana niya, ano, pulsin. Ano, ako ka na.